Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Nya sa pikas bahin may gala dugang mga balita din sa ato ug mga lugar. Si Kerwin Espinosa, ang self-confessed drug lord, gipusil mga higala kagahapon. Naangol kini sa maong pagpamusil. Straight to the point. Nakasurvive kini mahigala og matod pa naana sa luwas nga kahimtang. Straight to the point. Si Kerwin gipusil sa usa ka lalaki nga nagtuo tago didto sa Kisame. Uy, dito mas Kisame di agi ning maong kinini ang mamumuno mga kaigalaan. Nagtago sa Kisame sa stage samtang nagpaabot sa iyang turno nga mamulong atol sa kampanya sa usa ka barangay didto sa Albuera, Leyte. Straight to the point. Ay nidaga ni pagkamayor sa Albuera, Leyte kini si Kerwin Espinosa. Straight to the point. Pag saka sa stage matud pa didto mahigalagi pusil. Apan na nakasurvive kini mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Pagtagad sa subaduban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin dito sa Kauluhan mahigala padayon nga Senate hearing sa Committee on Foreign Relations. Pinagi ni Senador Amy Marcos mga suking tigpaminaw. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ni angkon nga nihatag og clearance alang sa pag-serve sa arrest warrant o ang paglupad ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa Daheg sa Netherlands. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala kay gahapon porbida nahatudtod na tong mga guest dito mga kaigalaan. Maklaro ni mo mahigala nga porbida gatudtod sila mga higala nga nung nasakay sa eroplano mga kaigalaan kadto si former President Rodrigo Roa Duterte. Ato ni hatagag pagtagad ron mga higala kay medyo matsapsoy manguning katarungan na mga kaigalaan nga moingon nga wa may jurisdiction ang ICC mo angkon mga Philippine government nga may jurisdiction ang ICC, so may cooperate lang sila dito mga kaigalaan sa matawag nato mga kaigalaang kinini ang Interpol. Nya unsa man na nga ang principal mga higala mauman ang kuan ang ICC bida medyo katanig pagtagad mga kaigalaan unya dunay gipa-contempt gahapon sa Senate. Special Envoy on Transnational Crimes Ambassador Marcos Lacanilao apan gibuhian ra pipila ka oras human nagdumili pagpirma si Senate President Francis Chis Escudero sa contempt order alang niini. Straight to the point. Ang lower house og dahil i-contempt nila isog kay mga congressman contempt dito sa Senate mahigala medyo dunay gi-contempt apan nabuhian ra kay di mo pirma si Senador Chis Escudero. Ngano ka ha? Straight to the point. Karong mahigala do tayo schedule interview mga kaigalaan ni Senador Ping Lacson ato sa tagaag pagtagad mahigala do karon sa linya. Senador Ping Lacson, maayong buntag. Live po tayo ngayon sa impilang ng DYHP RMN Cebu at napapakinggan tayo sa IFM din at sa atong mga social media platforms. Good morning, Mr. Senator. Yes, good morning, Atty. Rufilio. Maayong buntag. Yeah, Atty. Rufil Banyok ni Senator Ping. Rufil, yeah. Yeah, Rufil, yeah. Oo. Yeah, still a long time, yeah. Okay.
Kumusta po kayo, Mr. Senator? 1 month to go na lang bago araw ng halalan. At kumusta po ang takbo ng inyong kampanya? Yeah, we're okay. I'm good. Ngayon pong araw ay magkakasama kayong mga alyansa candidates dito sa Cebu. Ano po? Yes. Merong invitation si Governor Gwen Garcia para sa I think this is a 2-day swing, 2-day para suro-suroy. Oo. Pero wala kayong schedule na yung whole slate ng alyansa kasama ang presidente sa gawa ng campaign? Dito sa Cebu, wala. Yeah. Ito yung activities namin sa mga alyansa senatorial candidates to join Governor Garcia to visit different municipalities din sa Cebu. Pero dahil si Governor Gwen, at least nasabi mo na ngayon, dahil may statement si Governor Gwen na kahit 12 yung senators po na dapat suportahan ng administration, but sinabi niya na mga 8 o 9 lang ang suportahan po ng One Cebu. So kasama kayo dyan sa 8 to 9 senatoriables na suportahan ni Governor Gwen. I really don't know. Wala akong official o formal na information na na-receive na kasama ako doon. But at least yung rally ngayon, si Governor Gwen Garcia is the one inviting you to join the rally. Yes. Through her staff, actually. Oo. So doon sa may northern part of Cebu ba itong rally gagawin, Senator Ping? Yes. Ang first stop namin is Liloan. No, and then yun na, dire-diretso na sa different municipalities pa north. Anyway, kayo po ay isang adopted son of Cebu dahil you were assigned here dito sa Cebu, yung chief kayo ng PNP dito, at maganda yung performance niyo dito sa Cebu, adopted son po kayo sa Cebu. So, how confident are you na makukuha ninyo ang boto ng mga Cebuanos, Senator Ping? Well, the least that I can say is I'm hoping to get the support of the Cebuanos. Kasi nga, I served here, but this was a long time ago na, 1989 hanggang 1992. Kaya, I was declared an adopted son because of because of my accomplishments as the PC Cebu Metro Discom Commander at the time. Okay, speaking of crime, dito tayo sa mga issues po, Senator Ping. Mukhang dumadami po ang insidente ng kidnapping for ransom, no? Isa po sa mga biktima, ito si Anson Key, ay natagpo ang patay na kasama yung driver niya, Senator Ping, no? Masasabi niyo bang back with vengeance ang kidnapping for ransom ngayon? Ang talagang recorded yung based on yung accurate information for the past 5 to 6 weeks, 3 yung confirmed na that remain unsolved, and 2 out of the 3 kidnap for ransom cases. Ito yung may mga similarities pa sa modus operandi, kasi yung the other one malayo siya, so probably it was perpetrated by another group. Pero itong dalawa may mga similarities kasi masyadong brutal at saka malaki yung ransom demands, and dollar denominated, so we can suspect, I for one, based on my past experience, na sindikato ito, and maybe headed by some foreign masterminds. During your time as PNP chief, ang Chinese community ay mataas yung parang kumpiyansa nila, no? Dahil sa pag-solve ninyo sa mga kidnappings noon. Yes, and the same thing applies, Kasi yung PNP should regain the trust or gain the trust of the Filipino-Chinese community and the entire community itself by solving crimes. Kasi if you're not able to solve, how can you be trusted, what I can advise them is there's this group, yung Movement for Restoration of Peace and Order. This is headed by Mr. Ishita Angsi. Talagang very strong ang passion nila, yung advocacy nila to help kidnap victims. And most of their members now, ito yung mga previous kidnap victims, mga families na rescue. So more or less they know how they experienced yung pagkidnap sa kanila and how to deal with kidnappers. So they can lend yung experience nila directly to the families of the victims para ma-inform sila o ma-educate sila how to deal. But the most important thing to do is cooperate with the police, kasi without cooperation, ang victims will be at the mercy of the kidnappers. Hindi walang guidance ba na mabibigay, walang advice.
So, yan, this is speculative kasi wala namang official report dito, but I was told that initially they paid the ransom already, tapos hiningan pa uli, and then this unfortunate thing happened. So, all the more, yung police talaga should really, enhance their intelligence and investigative capabilities to solve this one particular case or the three cases that were recently committed. Senator Ping, sa analysis po ninyo, bakit kaya pinatay yung Chinese kahit nagbayad na ng ransom ang kanyang pamilya? That we do not know. Kasi yung isang Chinese pa, the 14-year-old boy who was kidnapped, I think February, late February yun. His finger was cut, ransom was paid, and yet he was released. So hindi natin alam bakit itong si Mr. K, pinatay in spite of initial payment ng ransom. We cannot speculate this early unless the police will be able to solve this case and arrest the suspects. Oh, dahil yung panahon po ninyo when you were the chief of PAOK TF, maraming mga kidnapping for ransom na mga cases. Kayo po ay sikat dyan, no, sa pag-solve ng mga kidnapping for ransom. In fact, dito sa Cebu, I was a reporter at the time, yung si Regan King ang nakidnap. Kidnapping for ransom din yon, pero at least nabalik yung buhay ang tao. Oo. Yeah, I remember kayo nagko-cover noon. Maski sa Metro Discom ako, remember the Emmanuel Lee case, was 9 years old then, yung sa Gaisano family. Ganon din. This was few days after my assignment here, nangyari yon. We were able to rescue and we encountered the the perpetrators and killed them in the encounter. Yung Regan King, nasa Manila na kami noon. It was reported to us. Ganun din. I remember what's remarkable, yung natatandaan ko noon, yung mga tao ko, nahukay pa nila yung na-recover nila yung ransom money kasi nakabayad na sina Regan King noon. Nahukay nila sa ilalim ng lupa and they reported everything. Everything was accounted for and we returned the ransom money to the victim's family kay Regan King. Yung kay Emmanuel Lee, no ransom was paid because we were able to rescue. Na-rescue na namin bago pa magbayad ng ransom. So, yun. And to be able to really gain the trust and confidence ng community, kasi I was offered reward money by the Gaisano family, which I declined, kasi sabi ko sa kanila, we only did our duty, you don't have to pay us anything. Kasi gobyerno naman, sumusweldo naman kami sa gobyerno. So, yun ang part ng trust or confidence building ng police sa community. Show sincerity and show integrity. Ito nangyari kay Anson K, parang talagang foul, Senator Ping, dahil nagbayad na yung pamilya. Milyon-milyon yung binayad. Pero pinatay pa rin nila. Yun nga eh. Yun nga ang unfortunate. Talagang parang double whammy and yet, talagang and yung reaction ng PNP ngayon is sabihin ko na commendable because nag-form sila ng task force. Headed by a Lieutenant General, si Edgar Alan Ocubo, and si Nicolas Torre, sila yung nag-head nito. And these are very good officers, mga talagang sanay sa operation. Si General Ocubo worked under me sa PAOK TF, and he is a very good officer, a very good operator against crime. So, I just hope they can gather enough leads and that could result in a conclusion na positive. So, para hindi na maulit kasi alam mo, Attorney Rufil, pagka hindi na solve yung kaso, manganganak yan ng ibang kidnappings. Because itong gang, ma-encourage sila because they were able to elude arrest, nakakuha sila ng pera, they will lie low for a while, and then after makakuha na naman sila ng information about the next victim, mag-strike na naman sila. So, ang crime prevention or suppression is to be able to solve the case para hindi na makaulit yung and the other kidnap for ransom gangs, if there are any, mano rin sila. They will think twice because they know that the police nasa on their toes. Kaya importante talaga ma-solve.
Nasibak na si Police Brigadier General Ilmar Ragay, no, bilang pinuno ng anti-kidnapping group dahil sa mga nangyayaring kidnapping. Sa tingin ninyo, Senator Ping, ay sapat na ba ito para maibalik ang tiwala ng tao po doon sa PNP? Well, not enough. Ang kailangan talaga yung positive resolution o yung solution talaga ng kidnap or ransom case or cases na hindi na-solve. Yun ang importante. Parang axing or removing from his position the chief of the office, the head of the office, dahil hindi niya nasusolve, could also be a good administrative sanction or reaction. Pero that is not enough. Hindi to makamolify sa Filipino Chinese community. Kaya ngayon takot na takot sila eh. I think they came up with a parang manifesto or statement regarding the incident. Ang masama nito kasi yung mundo has become very smaller now eh. Ang liit na ng mundo, ang bilis kumalat ng balita. So we should expect advisories from foreign countries na parang to avoid going to the Philippines because of this kasi naging high profile eh. Yung lalo itong last case, yung kay Mr. K. Kung sakaling makabalik kayo sa Senado, Senator Ping Lacson, ano po ang pwedeng gawin laban sa mga banta ng kidnapping? Well, una-una, doon sa budget, kailangan i-augment natin. Bigyan natin sila ng enough equipment, especially technical equipment, to deal with not just kidnap or ransom cases but other crimes. Kasi ngayon, in this modern age of information technology, kailangan we should be able to cope with the prevailing situation. Kami noon, I remember, very, very crude yung gamit namin. Alam mo, Tony, yung parang ginagamit ng Philippine Army ng Army, yung parang telepono na iniikot-ikot, parang nire-rewind siya. Yun ang gamit namin noon just to be able to triangulate yung location ng mga kidnappers at saka yung kidnap victims. Pero ngayon, marami na available na mga modern na equipment at kailangang magamit. Alam ko meron sila niyan eh. So gamitin nila properly at i-intensify nila yung dalawa kasing aspects eh, isang human o yung human intelligence, tapos equally complementing each other yung SIGINT o yung signal intelligence. Very important kasi madali na ngayon mag-solve because of the availability of technical equipment. Kahapon po, Mr. Senator, sa kabilang dako naman si Kirwin Espinosa po, yung self-confessed drug lord at witness sa drug controversy noong 2016 ay nabaril habang nangangampanya doon sa Albuera, Leyte. Ano po ang maisasabi niyo tungkol dito, Mr. Senator? Naku, ito na another incident na he was our witness during our Senate hearings about illegal drugs. When we were I was still a senator. Remember, nagtestify siya noon. At marami siyang nire-reveal ng mga information. So again, unfortunate na merong violence na ganito na related siguro sa election or maybe not related. Again, early to speculate. And the police should be able to solve this case again. Dahil importante talaga pag ganyan may nangyayari, election-related violence, kailangan talaga yung police should be on their toes. Bilang kandidato po, may mga safety o security precautions kayo sa mga pupuntahan ninyo mga para sa kampanya po, Senator Ping? Meron naman, pero alam mo, in the face of a determined assassin, wala naman talagang safe maski yung pinakamataas na president o yung maski presidente nga ng United States, di ba? Twice na witness natin or 3 times at least sa recent and old history, may mga na-assassinate na presidente ng Amerika and even in the other countries, more powerful countries. So, yun lang, ingat lang, siyempre, take the necessary precautions at saka sa akin, sa experience ko, napaka-importante yung gut feel ng mismong tao, na kailangan talaga talasan din yan yung pakiramdam. Bilang former PNP chief, anong sa tingin ninyo ngayon itong anti-drug campaign ng present administration? Well, less violence, hindi na to bloody, and yet they can still perform or accomplish. Kasi mas malaki nga yung ngayon, based on reports, mas malaki yung volume ng drugs na nako-confiscate nila
during this administration. And yet, very, very few, if at all, ang narinig natin na merong namatay sa kanilang operation. So, I think this is the right approach, anyway, meron tayong criminal justice system, although it's not perfect, pero talagang wala naman tayong option na choice, kundi magtiwala tayo sa criminal justice system natin. So, paggalingan ng pag-gather ng evidence, anyway, you're a lawyer, so, alam mo, importante talaga, pagdating sa trial, yung, is kung posible, open and shut case para hindi na magtagal o hindi na mahirapan yung judge, hindi na mahirapan yung prosecutors. Dahil minsan maraming technicalities pagdating sa trial. Minsan yung alam natin guilty na acquit pa, tapos nare-release pa back to their old practice or business. Bilang isang PNP chief, Senator Ping, dahil kayo po ay talagang sikat sa pag-run after nito mga problema sa mga drug lords noon during your time at saka yung mga problema sa drugs. Pero anong reaction ninyo sa statement po ni Chief PNP Marbil na okay lang yung ibang magda-drugs dahil dagdag oras lang? I didn't get that. Yung sinabi na mayroong interview na kinunan siya ng reaction at sinabi niyang yung iba namang mga gumagamit ay hindi naman yun addict daw dahil parang they will remain awake. Hindi ako dagdag oras lang daw. Mag-confirm. Even if he was joking, that was a bad joke. Kasi trabaho ng PNP talaga. Kasi sa drugs, diba, demand reduction saka supply reduction. Kung papayagan mo yung gumagamit ng drugs, hindi ka nagde-demand reduction. Nag-i-encourage ka pa na ma-increase yung market. Kasi two-prong ngayon, three-prong na nga strategy during our time, demand reduction. Part ng demand reduction, bawasan mo yung user. Yung sa supply reduction, in-neutralize mo yung mga suppliers. So basic yun I don't know what he was thinking at the time na binigay niya yung statement na bayaan lang yung mga drug users. That's wrong. Dahil coming from a PNP chief, parang Senator Ping, either joke yun or hindi joke yun. Yeah. Talagang hindi maganda pakinggan. Kasi parang binabiolate mo yung strategy ng anti-drug strategy. Napaka-basic. Kasi part ng demand reduction, walang addict, walang user. Kasi yun ang market Yun ang sila nag-ano ng demand, di ba? Nagbibigay ng demand. So parang sinabi mo, kalimutan na natin yung demand reduction na part ng strategy natin. Mali talaga. Senator Ping, yung mensahe na lang po ninyo sa mga nakikinig sa ating broadcast ngayon dito sa Cebu, sa buong Visayas at buong Mindanao, some parts of Luzon at saka yung mga nakikinig natin sa buong mundo through our social media platforms, Senator Ping. Yeah, thank you, Attorney Rupil, for the opportunity. And it's been a long time since the last time we were able to talk to each other. Ang may payo ko lang, dahil ngayon may mga issues about sufficient order issues, problems, we cannot trust anyone but our police, Although, admittedly, meron mga police calawags din. But, the leadership is trying its best under the leadership of Secretary John Vic Remulla. He's a very good administrator. Dahil kilala ko siya, governor siya sa Cavite. So, let's trust our police, let's trust our law enforcement. Kasi wala naman tayong ibang pwedeng lapitan pag may problema tayo against crime, kundi yung police natin. So, yung sa amin naman, andito kami, presenting ourselves. Ang mensahe ko lang, Attorney Rupil, if I may, kasi ang pagpipilian ng mga ng electorate, mga botante, apat lang na klase o apat na types ng candidates, senatorial candidates. One who works, knows how to work, and does not steal. The second type, one who works, but also steals. The third one who doesn't know how to work, who does not work, but also he doesn't steal. And the fourth one is one who doesn't work, who doesn't know how to work, but also steals. So mamili tayo ng tama sa mga kandidato natin. Wala akong pinapatungkulan doon sa mga more than 60 senatorial candidates. Hindi ko rin kinakampanya sarili ko when I say when I presented these options, but it's up to the electorate. Maghanap tayo ng
pili tayo ng the best candidates. Oo. Okay, Senator Ping, maraming salamat sa thank you so much for joining us this morning. Thank you, and nice to hear from you again, Attorney. Maayong buntag. Buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Straight to the Ato point. mga higalang kinini ang hisgutan tong nahitabo ni Kerwin Espinosa sad, pero sa dili pa katong kang Lacson may higalang mga pamahayag. Dunay mga medyo okay, doon na po mga higalay medyo okay ra kasamang kay onya kinini ang atong gikuhaan sa reaksyon natong kang Marvel at least klaro-klaro ginaday kinsa pa si doktor ni ubra bitaw sa di mamahimo nang imo inon nga kanana ang okay lang ng kwan mag drugs tay pa dugang lang sa oras na. Nas Lacson may gala isip PNP chief sakto tiyang gisulti nga manog sa pag-ubos anak may galang problema sa drugs kanang problema sa mga drug addicts ug imo na hinuon nang gi-encourage sa mugamit inday ken. So at least may higala wa na ta mag di na ta kuan daghan-daghan na ta nga niingon nga kinis Marbil di gini maong imo. Wa na gyud ni mamao PNP chief Romel Marbil. Siyalan bang PNP chief may higala may moingon nga okay man ang padagdag sa oras ng kuno mga sukit tig paminaw. So karon si Governor Gwendolyn Garcia nga mo'y leader may gala sa One Cebu. Bisan man tuod og administration party sila. Apan miingon si Governor Gwen nga dili niya dadon ang 12. Ka mga nanagan pagka senador, 8 ra iyang dadon or siyam. Pare-parehas ng pamilya bari 4 day. Kay si Pam bari 4 may gala straight PDP laban man to iya. Tingali si Pam bari 4 og ma-interview siguro na to ato siguro i-arrange by next week lang siguro indayken. Kay ako mong gitan-aw may gala kung karon medyo busy man tas tong discussion kay gipusil magos Kirwin ato nga gi katawa ni may gala kanabang ang oras ato ba pagkagahapon sus gipusil mas Kirwin mapugos man kitag discuss ani. So mabitin ta muna nga next week na lang siguro panalitan og ma-interview natong Lunes baka panalitan ug maarin sa to di patubagon tos Governor Gwen sa Martes para nga mapatas no kay lisod man sa kay di mapatas damaging ra ba kaayo manghigala ning atong programa og maoy maka kuan kay nanuhot-suhot na ba nito sa kabukiran sa probinsya. Atong patubagon ang duha gyud paminaon no. So pwede ma-interview na to unahon ta ba si Pambali 4 kay do naman sa isyo tagaan na to mahigala ng Lunes baka og ma-arrange na to nig Martes ato pong parion to si Pam day mas may nang parion to aron nga ma-interview na to mahigalag kuan unya paghuman si Gwen pod ni kaugma ato pong imbitaron nga mo ari kay duol ra man na mahigala ng Kapitulyo padong dire no inibitaw si Vice Governor John Davide ato masanggi pa kuan kay mudagan sa congressman nabay mga isyu ba nga ikaw Vice Governor si Davide kung nidagan pa Vice Governor day medyo sure na nganong man congressman man kani akong giparehi ngari man si Davide ako na interview pero Davide baya dito sa iyang distrito day kinmerag kumbati sa day kuno dito si John pero kontra lagi niya to incumbent magod so mo kana nga basin nato lang siguro i-arrange no kay aligre basad mga higala nga makasayod ta ba nining mga issues po sa probinsya nya kinitong programa kay nanuhot-suhot man sa probinsya dili pagpanghambog hapit ta ng radyo sa probinsya kining atong sabianan DYHP mo may gipaminaw dakin Straight to the point. so at least madunggan sa mga kaigsuonan nato og kinsabay atong pilion pagka-gobernador karon nga maabot nga eleksyon. Now ang alyansa mga higala nabilong na sa Lacson din dili sila maka-rally din sa Sugbo lahi ba sa ubang mga rally kanadto nga naas BBM. Sa ako na ibaw anday, karon mosakay sila sa rally ni Gwen. Unang stop nila ang liluan padung nito sa north. Wa na tong ilang rally nga mukuyog sa BBM kay mo naman og
Di naman makumpleto sila nga 12. Doon ay uban, manguyog ang uban, di naman. Muna nga mausab na ang chant ni Kwan. Kinini ang Andrew pag sinabi na 12 ang sagot, alyansa. 12 alyansa. 12 alyansa. Karon wa na mas aime. 11 na lang. Nya si Villar kay di na pud mo kuyog kung saan man. 10. Unya hasta si Cayetano di na pud mo kuyog. Naganamanam naman ning naman mo kuyog ning uban. Mausab na gyud ang chant ni Andrew ini. Mausab na gyud. Lagi tala ni katawa may galamonang ang mga nanagan pagka senador iyahay pog kamas na lang sad. Kabantay mo? Iyahay kamas mahigala, ha? Ato ning ipadayon rong taod mga sukit tigpamiyon tong diskusyon. Straight to the point. Now aton pagtagad mahigala tong dugang mga issues karon kining pagpusil sa ni Kerwin Espinosa unya taod o katon hitabo mahigala nga Senate hearing kagahapon. But sa dili pa do na tay laing scheduled interview mahigala atong kauban karon mahigala si Senador Francis Kiko Pangilinan dastong linya mga kagalaan alang usab sa tong interview og atong pangutan-on sa ilang mga lakaw sab sa pagkakaron no. Kay understand more na aski ko ron sa Cebu sab mga kahigalaan. So ato siyang mahinabi karong buntaga mga kaigsunan. Lahat ng tanong, straight to the point. Senador Kiko Pangilinan, mayong buntag o welcome sa Cebu, Mr. Senator. Ay, mayong buntag, Attorney Rufil, at sa ating mga nakikinig, ating kaigsuunan, mayong buntag, Kiko Pangilinan ito. Kumusta po, Mr. Senator? Kumusta po ang pag-iikot ninyo sa buong bansa at lalo na ngayon sa Cebu? Because I understand you are in Cebu now. Yes. We arrived the other night pa, the other evening. This is our second day. Maayo naman. We are gaining ground. Lalong nalalaman ng ating mga kababayan yung ating food security, mababang presyo na advocacy at marami ang nais tayong supportahan. So we're very happy. So ngayon, trajectory is upward. So ngayong araw, saan po ang mga pupuntahan ninyo mga lugar dito sa Cebu? Now, yesterday, Consolacion, Liloan, and Cebu City, and Carmen. Today, Dalagete tayo sa Mantulungan, the vegetable basket of Cebu, to visit our farmers, vegetable farmer there para makausap at malaman at paano natin sila matutulungan by way of yung batas, dalawang batas. Actually, yung isa batas, isa panukalang batas. Yung una is Sagip Saka Act. Bumibili na ba ang local government, ang national government direkta sa kanila? At pangalawa, yung libreng almusal law, proposed bill, at ano ang palagay nila? Sila ba ay kaya nilang masuplayan ang mga eskwelahan pagka ito ay naging batas para maganda ang magiging libreng almusal from kinder up to grade 12. Kayo po ba ay dahil yung si Governor Gwendolyn Garcia noon mayroon kayo mga activities na I understand kasama kayo yes. Dahil may sinabi siya na yung administration party daw, 8 senatoriables lang ang susuportahan niya dahil kumuha siya ng ibang, nasa ibang partido. Kayo ba'y kasama dyan, Senator Kiko? Ako ay nananalangin. I am hoping and praying na masama tayo, no? Because monitor ko nga, sabi niya, either 8 or 9 lang from the admin ang kanyang dadalhin and they will select 2 or 3. Deserving. So I am hoping, no? I met the governor yesterday and nagkausap nga kami. But syempre, pinag-aaral ng Panigov kung sino pa ang tatlong ilalagay niya. But we respect that and we are hopeful and we are prayerful na kasama tayo. Maisisingit, ika nga. Pero si Congressman Pablo Gian Garcia, parang suportado po kayo, Senator Kiko. Yes, that is right. In fact, nag-host na siya yesterday ng breakfast with influencers and the media. At last night, meron din kaming dinner with a number of mayors sa kanyang district. And of course, yung kandidato for Congress woman, si Karen.
Garcia, we also joined us for dinner last night. Okay, dito po tayo sa mga na-mention na po ninyo, itong libreng almusal. Napakaganda itong plano ninyo, Mr. Senator, no? Paano ito gagawin? Pakibahagi po, Senator po, Kiko, kung paano ma-implementar ito. At anong plano ninyo dito? Yes, dapat budget ng gobyerno. We're looking at anywhere between 60 to 70 billion a year, no? Hindi maliit na halaga, but it can be done in phases. Ibig sabihin, unahin natin yung up to grade 6 as phase 1 and then hahabulin yung up to grade 12 as phase 2. 2, dapat involve ang DILG, ang LGU mismo. DepEd hindi dapat binibigyan ng dagdag na trabaho dito dahil ang priority dapat ng mga teacher ay magturo. So it will be either DSWD and the DILG in coordination with DepEd to implement this, and 50% of the food requirements, up to 50% dapat sa local communities, local farmers, fisher folk binibili para meron ding dagdag na kita, number 1. At 2, pag binili mo kasi direkta under the Sagip-Saka law, and we will incorporate that dito sa libreng almusal, sariwa, hindi inaamag, hindi bulok, yung magiging pagkain, and that is most important. Sa tingin ninyo, kayang mapunduhan ng gobyerno ito, Senator Kiko? Well, kung kayang ponduhan yung trillion na infrastructure, palagay ko naman, o kaya yung mga, ano ba ito, flood control project na 300 billion, siguro naman yung pagkain ng ating mga anak, dapat. And may research, kasi may mga nagsasabi, bakit? May research na nagpapatunay. Pagka ang they compared schools with meals and schools without meals. Pagka schools with meals na libre, up to 30% ang reduction ng dropout. Ibig sabihin, nananatiling nag-aaral ang ating mga anak, hindi nagda-drop out. And number 2, double digit ang increase sa test scores. Ibig sabihin, may natututunan. Pagka maganda ang, sabi nga, conducive to learning. Hindi conducive to learning pag gutom ang ating mga anak. So double ano yun, improvement. Hindi nagda-drop out. At mas maganda ang scores sa English, Math, Science dahil nga natututo pag merong pagbusog. Mahirap namang mag-aral at matuto pagkagutom. Oo. Dito po tayo sa pupuntahan ninyo sa Maya Dalaget, itong vegetable basket po ng Cebu. Ano po yung ginawa ninyo doon sa Nueva Ecija, Senator Kiko, para mapigilan po yung pagkalugi ng mga kapatid nating mga magsasaka doon? Baka applicable dyan sa Dalaget. Definitely, and that's why I want to go. Para malaman natin. Dahil ang ginawa natin sa Isabela, umiiyak na yung ating mga farmers mag-uuma ng kamatis. Kasi binibili ng trader at middleman, 4 na piso 1 kilo. Sabi nila, hindi na lang namin pipitasin dahil may labor cost pa. Mabubulok na lang. Yamo na. Lugi naman eh. And so, ginawa ko, we implemented the law, kinausap natin ang city of Muntinlupa. They have a social welfare program that they distribute food, vegetables sa mga indigents, sa mga PWD, sa mga senior citizen. Pumayag sila. Instead of 4 pesos a kilo, they agreed to buy 5 tons at 25 pesos a kilo. So more than times 6. Natuwa yung mga farmer, natuwa rin ang LGU. Bakit? Dahil pag binili nila yun sa mga trader, sa mga trader sa Muntinlupa, 100 pesos a kilo sa palengke. Ibig sabihin, 1/3 the cost ang tipid nila. And we want that implemented dito sa Mantulungan. Na ang LGUs na may mga feeding program, dapat binibili na direkta sa ating mga vegetable farmers yung gulay at iba pang mga produkto sa tamang presyo. Yun. Mantulungan,
Kapag ganito po ang kalakaran sa buong bansa, tiyak ng mas abot kamay sa mga konsumidor, Senator Kiko, yung murang pagkain, no? At Definitely. Oo, itong hilong Definitely. pagkain. Dahil yun, makikita mo, sa supply chain, pwede palang ibaba ng hanggang 70% discount. Ganun ang cost eh. Patungan mo na lang ng 10 piso para may kita. So magiging 45 pesos a kilo. Pagdating ng Maynila, pagdating ng urban center, or more than half ang bagsak presyo pag ganun ang direktang binibili sa mga farmers at maganda ang delivery hanggang sa palengke. Yan ang esensya na lahat tayo makikinabang pag more than half ang bagsak ng presyo dahil sinusuportahan direkta ang mag-uuma at may intervention ng gobyerno. Dahil may mga video sa social media na nagpapakita, Senator Kiko, yung mga farmers, parang tinatagtad na lang nila yung kanilang mga ani dahil sa baba ng presyo sa ng pagbili ng mga middlemen, no? Nalugi. Yes. Oo. Saan ka nakakita? 4 na piso binibili sa farmer, pero 100 pesos binibenta pagdating ng Maynila. Nako. And we also kinumpute natin magkano per kilo ang gastos sa transport. Kasi siyempre kasama sa gastos yan eh. Oo. Sa 1 kilo, mula Nueva Ecija hanggang Maynila, 5 pesos lang ang transport cost per kilo. So pag binili mo ng 4 pesos, tapos transport cost ng 5 pesos, pagdating ng Maynila, 9 pesos lang yun. Bakit 100 pesos binibenta? Di ba? Ibig sabihin, kung 9 pesos ang ginastos mo, lagyan mo pa ng 30 pesos, nakita, di ba kita na yun eh, per kilo, 40 pesos pa lang. 40 pesos lang ang 1 kilo. Bakit 100? Ang taas naman ng patong, kawawa ang ating mga mamimili. And that's why we have to implement this, yung proper supply chain, bilhin direkta sa mga magsasaka, may access sila direkta sa market. At biro mo, dun sa 40 pesos na kita ng trader, 20, sabi mo, 20, matataas pa, di ba? Times 6 ang pwedeng kitain ng ating mga magsasaka. So, kailangan talagang may intervention dito, Senator Kiko, no? Yung gobyerno. Yes, dapat government. Dahil government naman, sa totoo lang, ang pinakamalaking bumibili ng pagkain taon-taon. Daang bilyon, yung Bucor, yung provincial jail, provincial hospital, army camp, police station, lahat yan bumibili ng pagkain. Araw-araw. Yung sistema ay ayusin at bumibili na sila direkta na wala ng public bidding sa ating mga magsasaka, di yung mga trader makikita nila, uy, masyadong mataas ang binibili ng ating ng gobyerno. Kailangan itaas din natin, otherwise hindi na natin mabibili dahil ibebenta na lang sa gobyerno. Magkakakompetisyon ngayon. Kaganda ngayon ang kita ng ating farmers. Ngayong may food security emergency at halos 2 buwan na po ang nakaraan mula na ideklara ito, Senator Kiko, mukhang di pa po ramdam ang inaasahang pagbaba ng presyo ng mga pagkain. Ano po kaya sa tingin ninyo ang kulang sa galaw o hakbang ng gobyerno tungkol dito? Yun din ang pinagkakatakahan ko eh. Kasi pag sinabi mong emergency crisis situation. Ginawa natin yan nung nagkaroon ng outbreak, yung disaster, calamity sa Cocolisap. 2.1 million trees ang tinamaan ng peste. So that was a calamity. Nag-declare ng emergency situation, calamity situation. Naglabas kami, ang gobyernong nasyonal, ng 800 million. So bakit hindi naglabas ng pondo dito sa declaration of emergency sa rice para makabili ang gobyerno direkta sa ating mga magsasaka para maibenta at maipamudmud dito sa ating mga palengke yung murang bigas. Yan ang dapat ganun, no? There should have been a fund because it was a emergency declaration, and that fund should have been made available para maipadala ng kadiwa sa ating mga palengke yung murang bigas para sa ating mga kababayan. Ginawa natin yan noon. When we were Food Security Secretary, 27 pesos na NFA ordinary rice and 32 pesos na NFA commercial rice. Pura, mabango,
bumaba. Nung nakita ng mga trader, meron kakumpetensya silang mababang presyo, binaba din nila. And finally, we achieved the lowest inflation in 20 years dahil bumagsak ang presyo ng bigas. 2015 yan. Tayo po ang Food Security Secretary noon. Kayang gawin, ibaba ang presyo ng bilihin basta ma-manage yung rice. Oo. Dito tayo, dahil na pinag-usapan naman natin yung bigas at yung mga bilihin. Sa inyong palagay, Senator Kiko, kaya ba talaga maabot ang presyong 20 pesos na bigas tulad ng pinangako ni Pangulong BBM? Well, ang sabi ko nga, kung nung sinabi niya yon, dapat ang sinabi niya ganito, papababain natin ang presyo ng bigas at para magawa ito sa loob ng 6 na taon, dadagdagan natin at aayusin natin ang gastos ng gobyerno. Ang DA budget should be times 6 by the end of my 6-year term. Ganon. Para yung pondo doon ilalaan sa suporta sa farmers, pataba, krudo, punla, pesticido, transportation, drying facilities. Pag lahat yan ay nailagay, ay talagang bababa ang presyo ng bigas dahil tataas ang supply, pati irrigation. So that should have been the approach. Put your money where your mouth is, ika nga. Dahil hindi bababa ang presyo ng bigas kung hindi popondohan ang suporta sa ating mga rice farmers. So kailangan, pag sinabi niya yon, dapat nag-qualify siya, yung sinabi niya. Yes, that to be able to do that, we will cut times 4 ang DA budget at hindi lamang spending, dapat hindi corrupt spending, dapat correct spending. Spending. Oh. May nagtatanong dito, Senator Kiko, dahil nag-iikot kayo sa buong bansa, mayroon kayong mga campaign materials. Nagsasabi dito na bakit yung campaign materials mo daw ay dominated by color green, hindi naman color yellow or color pink or color red. Ano ba yan? May meaning ba yan or yan lang talaga ang favorite color mo? Hindi, ang meaning niyan, dapat walang kulay ang gutom. So, hindi pink, hindi red, hindi green. Ang green naman kasi agriculture. Pero sa totoo lang, dapat walang kulay ang gutom. Wala naman talagang kulay ang gutom. At sa usapin ng mga solusyon, dapat hindi red solution, green solution, yellow solution. Dapat wala rin kulay ang solusyon. Solusyonan lang. Gawin na. Sa inyong palagay, mababa na ba ang 45 pesos na maximum suggested retail price sa imported na bigas? Well, sa ngayon, we have to make that computation because ang alam ko, meron pang bigas na pwedeng bilhin na imported na mas mababa pa doon. Landed cost is about 30 pesos. Depende kasi sa bigas eh. Kung Vietnam lang ang binibilhan o kaya Thailand, mataas yung presyo niyan, baka dapat i-source din sa ibang mga lugar tulad ng Myanmar or India which are also lower, no, Cambodia. So, kailangan pag-aralan yan. But I know, you can get ordinary rice, magandang quality, landed cost at around 30 pesos. So, hanggang 40 pesos per kilo, kaya pang pababain. So, yung 45, I think, is still high. And if done right, pwede pang pababain yan. Dahil noon, if I can remember, yung imported na bigas ay parang nasa 27 or 32 pesos per kilo lang. Actually, ang landed cost noon ay 25 pesos pag imported na bigas. Medyo tumaas ng konti, but itong 45 I think is still high. Kaya pang ibabayan ng about 3 to 5 pesos more if we source it from yung ordinary rice na hindi naman din masama. It is ordinary but it is still quality rice. So, itong advocacy mo, Senator Kiko, alam kong marami ang nakakagusto nito dahil yung hilo pagkain, no, yung tungkol talaga sa pinaka-importante, no, essential itong advokasya ninyo tungkol sa pagkain. In fact, yung SWS survey po, siyam sa 10 Pilipino ay ibubuto ang kandidatong bitbit ang issue ng food security at agrikultura. Yes. Oo. Napakahalaga niyan and sa totoo lang, sana mas malaman pa ng mas marami nating mga kababayan na sa lahat ng mga kandidatong senador, ako lang ang consistently nagcha-champion ng food security, ng pababain ang presyo ng pagkain.
And we have been doing this for the last 15 years. Mga batas na naipasa natin, yung pagsulong ng dagdag na 50% sa budget ng agriculture when I was in the Senate 15 years ago pa. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin. Sana mas malaman ng ating mga kababayan. Tsaka sabi ko nga ang biro nga, pagka marami ng pagkain, dahil nga sinusuportahan ng buo, dadami na ang supply ng pagkain sa palengke, bababa na ang presyo ng pagkain. At pag mababa na ang presyo, marami na tayong mabibili, marami nang pwedeng ihanda. Pag marami nang hinahanda dahil mura ng pagkain, marami na rin pwedeng isharon. Pag may Kiko, may Sharon. May Sharon ka, yan. Yung mensahe na lang po ninyo, Mr. Senator, sa mga nakikinig sa ating broadcast ngayon dito sa DYHP, RMN Cebu at IFM at sa mga social media followers po natin sa buong bansa, Senator Kiko. Yes, Attorney Rufil, dagang salamat for this opportunity sa ating kaigsuunan, Kiko Pangilinan, number 51 sa balota. Tayo po ang bukod tangi sa mga senador na kandidato na matagal na at itutuloy pa at napababa ang presyo ng pagkain at ipinaglalaban ang food security. We hope to be able to get the support of our kababayan. Tabangi ko palihog, ayaw may kalimti, Kiko Pangilinan, 51 sa balota. Mayong buntag. Dagang salamat. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Radyo Nationwide. Okay, salamat. No mo to si Kiko Pangilinan mahigala to na hinabi karong buntaga kaganina Senator Ping Lacson karon si Senator Kiko Pangilinan kay doon tayo mga schedule mahigala sa interview sa labot nila mga kaigalaan. Ang mga senators karon mahigala mga kandidato ni asa Sugbo mga kaigalaan. Ang uban mo kuyog sa ipahigayon nga proclamation rally sa One Cebu Party, no? Ang uban mahigala lain laglakaw kay ang Cebu mamuguni ang vote-rich province. Pero ining vote-rich province murag wa may rally nga dakong rally sa alyansa siguro mahitabo ani daykin. Nga diin kanabang tibo kontang alyansa unya naas BBM. Sama na sa liluan as BBM murag wa, no? Murag nag-change nag strategy ron ang strategiya mahigala mao nga kadto mga senators nga ilang mga gipaluyuhan sa administration mo kampanya sila sakay sila mahigala sa local machineries kay ang ilang machinery mahigala sa local na naman kay siyempre ang mga tanang gobernador tanang mayor murag ila man tanan. So mapundok na po ng mga tao pero ang lokal nga mga kandidato mo ay mukuyog nila sama karon sa Cebu Panalitan. Si Governor Guen mo ay mo da sa campaign niya mo uban ang mga senators kay naman napundok ng mga tao daan kay papundokon kuno daan mga higala. Mao man ni naka-advantage sa administration kay naman kay mga leaders dito sa boss. Ang kanang nakas opposition medyo kabuag sa gamay na no kay labi pa og hagipot pud bang higalas budget. Pero di pa bunot to masabot lagi kay unta kasabaw sa mga tao gyud unsay ilang naasa lang kasing-kasing ilang butaran. So kaning sa ilari sa may kuan, liluan, dunay mga senators nga moapil. Padong na dito sa norte. Si Kiko Pangilinan mooy tuwa padong sa south. So lahi tong iyang lakaw da indekin. Ni-announce si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga dili ang 12 ka mga senatoriables sa partidos alyansa ang iyang suportahan tanan. Ato lang yung paminawan may kailangan sa bayod na bagos BBM or wala. Pero og duna to aman dapita dito sa may norte Indaken. Doon na yung mga kwan strategy ng ilang gihimo sad. Kay ari ta sa Cebu City mas may matadya man pinakadako Cebu City, Mandawi City baka ipahigayon or Lapu-Lapu City.
Ato ning tagagpagtagad mahigala ha. Are you ready? Sa liluan ang proclamation rally sa One Cebu sa may Panfil Frasco Memorial Sports Complex. Naay mga senators nga mo attend pero dili tanan, murag si Lacson apil to o kisa pa kailain nga mo apil. Kayas pangilinan mahigala lahi man to iyang lakaw. Pero kanya to dunay lakaw si Governor Gwen nga nakakuyog ni si Bam o si Kiko Indeken. Lain-lain lang mga strategy. Ang mga senators karon iyahay mang paningkamot labi na sa administration kay pagkahitabo gud itong pagdakop ni Duterte medyo nausab ang kamada. So iyahay gud og paniguro unsay pamaagi nga makadaog. Atong tagagpagtagad mahigala tong Senate hearing kagahapon. O kining nahitabo usad mahigala ang Kerwin Espinosa. Tanaw na to mahigala unsa man sa BBM mo apel or dili? Og naam ko sa BBM klaro mo gina mahigala ang security day hugtan nga ng security. Tanawon tanay mga kahigilano ang Cebu usag ni sa balik-balikan sa mga udagan pagka-senador kay kita maoy pinakadaghag buto sa Sugbo. Vote-rich province ang Sugbo. Daghan kay mga butante Sugbo mo na nga maningkamot gyud sila. Nga ila mahigalang mapanguyaban og maayo ang mga Cebuano nga mohatag silang buto. Kay once ang Sugbo mo suporta mahigala dako chance mo daog ka. Okay, arita mahigalas to mga iskutanan karong buntaga ato sa unahon Kerwin kadali kay pusil man tog hapon. Dito sa kinini ang pagkampanya na ato sa pagkita tong video kadali dong katuno ang nahitabo ni Kerwin Espinosa. Si Kerwin Espinosa mahigala anak ni sa former mayor anang Albuera Leyte mga kailan nga si Rolando Espinosa. Kadto si Rolando Espinosa na matay man to mahigala. Kinis Kerwin mi si Batman atol mahigala sa Duterte administration. Ipasakaan ni kaso apan absultos kaso. So karon na kagawas og nidagan pagkamayor sa Albuera Leyte. Nya campaign period naman. Atol sa pangampanya mahigala gipusil ni kagahapon. Straight to the point. Now ato sang balikan mahigala kamay ha kinini ang pangitabo niya si Kerwin stable na ang kahimtang. In fact nakasulti naman ganina mga sukitig paminaw. O niya dito sa ospital ha. Matod pa niya na identified na dakpa naman kuno tong suspect. Paminaw taw sa nang iyang pamahayag ha kay ang PNP o pa may confirmation. Asa matong video niya dong nasa hospital bed. Di ato paminawon sa kuno be. Unsa man iyang gisulti. Okay? Nara dong sige kanon. Ato ning tagagpagtagad mga higala ha, gamay lang. O kini. Be, audio kono audio. Oy, yabag ka? Yabag ka nga mayong kag scripted. Ikaw kuno'y pagpaigog bala. Tonto ni mo sa scripted. Ha? Na scripted nga. Mo paano dia ang bala sa imuhang duol sa imong kasing-kasing. Scripted good town. Wa lang mo kapatay. Diba? Scripted yung kabuli. Oh, nadakpa na. Ay. Sa scripted.
Tuan na. Kay daghang kayo. Uy, si Andy Tudjo, ato asang konsihal na sa BAPK. Oh, ayan na niyo kalimti, mag-vote rate yun mo. Uy, happy 1,000 viewers. No? No? Nanatay. Nag-live din siya. 1,000 viewers. No? Si Andy Tudjo, Remy Hongko. Si Remy Hongko, tiguan naman ta na. Pero murag 5 kabuan nga ni Kamang. No? Kaluoy, intaw nila sa ako ang mga konsihal. Maong mag-vote rate yun mo. Ha? Facebook live din siya. Nagbasa din siya mga comments na day. Mag-vote straight yun mo. Ayaw yun din, ayaw na mo yun pa. Tintal anak nila. Ha? Sama sa akong gingon. Ang akong kinabuhi. Ako ang isugal o ihalad para lang sa pagserbisyo nga tinud-anay dinha kaninyo. Oh. Mao na. Oh, mingon bitaw sa scripted kano kay scripted siyang kabuang. Scripted kano, scripted ni nice nga. Naas doon sa akong kasing-kasing. Walang mo kapatay. Oh. Walang mo kapatay. Basin pohon. Nga, mapatay na ko ninyo. No? Oh, mo na. Nagtingog ng machine mahigala, no? Sa hospital ni. Oh, katong mga media, naaratay panahon, naray panahon nga magkuanta ninyo, istorya ta. Ha? Nasuko man sila, oy nga, gisugdan na nakog limpyo ang droga sa Albuera nga, bisan wala pa ko kalingkod. Nasagasaan ta mo ng mga protector, o mga negosyante, ano? Ay. Oh. Ano yung live ka ganina mahigala ato ning tiwason sa. Nagbasa ni sa mga comments sa siyang Facebook. Oh. Sa ato ang Bishop, si Bishop LD. Maugyud ni kuan. Maugyud na tinuod giluwas ta sa kamatayon sa ato ang makagagahom sa tanan. Nagkuan sila nga dili yun itugot nga maghari diha. Maghari dinha sa Albuera ang ilang mga dautan ug tinguha. No? Oh. Oh. Diba? Naagyoy tumong og tinguha. Naagyoy ko'y misyon dinha sa atong lungsod. Mao nang wala gyud ko kuha sa atong Ginoo. No? Iya pa kong gitagaan og mga taas nga kinabuhi kay para matuman ang maayong plano. No?
Okay, mo ni sa mahigala ang iyang live kanina? Mga guys, diri na lang kutob, at least nang kaibaw mo nga dakong buhi ang atong mayor og dili mapugngan ang iyahang plano nga mangamahan sa lungsod sa Albuera. Keep praying for me, soon to be mayor of Albuera. I love you, Albueranos. Straight boat yun ta. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Straight to the point. Okay, mao to mahigala si Kerwin Espinosa, no? Straight to the Now, point. atong gitawgan mahigala ang kapulisan sa Albuera, Leyte, pero di pasa ta sa Leyte Provincial Police Office. Atong gitawgan ang ilang direktor sa kapulisan sa Leyte Provincial Police Office apan wa pa motubag. Ang ilang PIO mibutyag na to nga kuno nag-conference pa sila. So unyang taod-taod makakuha tag update labot ining nahitabo kang Kerwin Espinosa. Ang theory mahigala na gisubay ni Crispin Remulla gahapon, medyo paminaw ni mo, medyo okay sa paminaw. Pero iyang giangkon nga labaw gyud ang konstitusyon. Bisa kung sa balaura labaw gyud ang konstitusyon og iyang giangkon mahigala nga bisan sa mga treaty labaw gyud ang konstitusyon. Di gyud malalis. Pero to ana ilan ang gi-turn over mahigala dali to pag turn over ni Presidente Rodrigo Duterte. Hasta kini si Major General Nicolas Torre medyo murag doon ay kakulian itong yung matubag hapon na hagpaton po nato mahigala pero sa taman apiki naman ta sa oras. Gusto niyan dalion kay 12 hours na kuno. Nga naman nga naghisgot man ka og number of hours nga wa man ay reglementary period kung doon naman ka na warrant ka ha. Nagduduha sa naban ni warrant o warrantless arrest ba na kung gihimo? Ano sa ba ni? Tawanan sa story may galaw eh. Martay kung oras mga kaigsunan, mupadayon na lang tas nga mga tulumanon. Sangan na lang mahigalas kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Sangan kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Akos kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis paghingon sa tanang panahon o tanang higayon dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.